dilawan, palaging sila ay talunan. Kapag si BBM pinag-uusapan, naiihi lahat ang dilawan. Nagagalit na kay Boy Abunda, Maka Marcos daw ang hari ng tuksyo. Yan ang sinasabi ng mga kakamping, dahil taob ang lugaw na lumi. Sa mga interviews, laging nangunguna, mga sagot laging swak sa masa. Laging pinupuri ang gaganda kasi ang hangarin tunay na magsilbi. Tinandaw niya itong si Jessica, siya pa rin ang naging bida. Pinag-uusapan, kinakatakutan, si BBM ay laging number 1. Ang sabi ni Lomi, huwag daw iboto dahil sinungaling si BBM. Ang sabi niya dati, ayaw daw tumakbo, sinungaling talaga ang lugaw nyo. Lugaw na lugaw, lutang ang utak niya, laman ng utak ay puro lugaw. Iyong-iyo kasi, sa akin lang naman, ang kakamping matay naninilaw. Lugaw na lugaw, ang nanay niyong lugaw, ang utak niya'y laging lumulutang. Napapagod kasi ang kanyang isipan, 18 hours nagtatrabaho yan. Lugaw na lutang, laging naninira, tingin sa sarili matalino siya. Nilait si Pacman, parang di daw sapat kung puso lang ang meron sa kanya. Ang husga ni Lugaw sa bida ng bayan, si BBM daw ay sinungaling. Pag may sakuna, mabigat na problema, si BBM di daw nakikita. Sobrang malakas ang electric current, tinamaan na yata ang kanyang nerve. Mga babae daw, sila ang nagsashine sa tuwing may krisis na dumadaan. With flying colors pa daw ang performance, you wish